lamig na. Ayan. So, ikaw yung lilinisan natin. Wow. Lamig na. Lamig ka. Siyempre maliit lang. Sige, set up. Kalak na yan. Siguro di mo nakalak ah. Wow, kung pambuksan ko. Ano na ito? Nakalak na.
Samuel! Last yung sa drain. Ito yung sa drain niya. Okay. 5 seconds. Okay. Ang laki ng butas ng drain niya. Laki ng butas. Off. Off! Hindi nga lubos-lubos ko mga paraan.
Ayan guys, okay na yung ating Whirpool aircon.